So nandito kami sa Eton Centuries dahil sa Moto Tiangge ni Sir Sam, Makina MotoTiangge and Test Ride Consortium. So today's the last day actually, and tingin lang kung anong makikita namin, pwedeng personal or pwede para sa store. So let's go. Naliligaw na. Ito mahirap pag hindi mo grabe, look at the scale of this event. Nakakatuwa. At syempre, since nandito tayo sa Moto Tiangge, may mga tropa tayo na nagpa-participate din. Isa na dito si Boss Drew. Drew! Oy! Boss James, kumusta? Aramis gear! Shoutout sa'yo, Boss James. Oy! Congrats! Oy, salamat tayo madama. Misis ko nga pala. Ay! Hi! Good afternoon po. Sa Nueva Ecija po. Hello! May pag-giveaway pa. Nahiya naman ako bigla. Wala man lang ako Wala ka lang dalang tinumis? Ay! Ay na naman yung tinumis. Siya lang mag-isa lumuwas. Hanggang ngayon, inaangad-angad ko pa rin matikman yung tinumis. Pre, huwag kang mag-alala. Nanak talaga isa. Huwag kang mag-alala, pre. Makakaano yan. Tapos diretso yung pag-uusapan nga natin. Yun. Oo. Oy, pre, ikot muna ako saglit, ha. Salamat. Nandiyan sila Gino. Sila nito. Okay, sige. Thank you. Ay! Sir! Kumusta? Moto Edge. Lagi na lang si Kuya nasa ganito talaga. Oh, from San Miguel. Tapos nandito nga. Sa bagay ako, niya nga. Nandiyan daw si Gina. Oo, nakita lang kami. Ano, puntahan nyo na. Ayos. O na ano, nabigay na sa ibibigay sa'yo. Wala pa rin. Tangin na nun Okay talaga. lang ako yun, sabi ko. Saraulo talaga yun. Sige, sir. Mga classics. Meron na ako. Ito ba yun? Meron na ako. Nahihiya ako magpa-picture face sa may hinahanap si Mrs. Boo na spider na helmet, yung carbon fiber. Hindi, flight yun. Oo, flight yun. Flight na carbon fiber. So, tingnan natin. Gabo, mga box ng carbon fiber eh. Mukha ka. Sa mami mo nga. Gusto ng mami mo.
na pwede mong i-test. Gusto mo mag-test. Napakadali lamang. I-follow nyo lang ang page ng Galpoy Philippines at i-shoot ang bola dito sa baso. Meron na kayong 500. Oo, ikaw, boss, alam ko na kapalo ka eh. Oo, tayo na to. I-shoot mo yung bola ha. I-shoot mo na. Halika dito. I-shoot mo, halika dito. Ayun, si boss Red, susunod. Ikaw boss, susunod ha. Pero, pag i-shoot mo, imbis na ko na yung 500, dadagdagan mo, okay? Sabi mo yan ha. O, kailangan dito, ang mechanics namin ay kailangan matalbugin mo dito at ma-shoot sa kabila. Hindi! Ano madali yan? Madali ka mag-shoot eh. Okay? Ready? 1. Bigyan natin ang sample ha. 1, 2, 3, go! Wala pa natin! Sayang! It's isang try lang. Meron tayong bogey guys. Isa pa! Hindi! Pag na-shoot mo nga, dadagdagan mo to. Imbis na kunin mo. Okay, 1, 2, 3. Wala ba na talaga si Boss Red mag-shoot? Kaya pala nasa shell ka. Gog. Pero may chance ka ba, sir? Pag bumili ka ng Galpoy, meron kang tatlong tira. Kung gusto mo na isang tira, maghanap ka pa ng isang tropa na magpapalaw sa Galpoy. Ito lang ha, basta nakapalaw ka sa Galpoy motorcycle, Di ba? meron kayong isang tira. Oy, 500 pesos. papabounce talaga? Bounce mo dyan, punta doon. Walang practice yan. Hindi pwedeng ganon? Hindi pwedeng ganoon. Hindi lahat ng bagay ay nakukuha sa pakita. Marado ang maalam, sir. Sherwin. Ito Sherwin ang pinapos namin si Gal sa Galpoy. Saan niya tagagaling ang mga kaperahan. Marami pera yan, kaya huwag kayong mag-alala. Kahit gano'ng karaming manalo ng 500, hindi tayo maubusan. Di ba, sir? Okay. Okay na ba? So, lapit na lahat. Ang gusto ng 500. So, natapos na namin ang pag-iikot dito sa Moto Tiangge, Makina Moto Tiangge. Yung, ay shit, oo nga. Sakyan mo nga. Gusto ko yung bike na yun. Hindi yun. Anyways, so ayun na nga. Nag-enjoy kami dito. Kulang ang isang araw talaga. If you want to enjoy. Hindi Vespa yun po. Team ko like yun po. Oh, yung 125cc. So, pinipilit ko nga si Mrs. Po kanina na mag-test ka ako siya ng scooter. And also, madami rin kaming mga nakuha. Actually, wala kaming nabili. Pero ang nakuha namin is contacts. Nakapag-reconnect kami. We met a few people na makakatulong para sa business in the future. So, ayun lang. Maraming salamat sa pagsama. And as usual, stay safe guys. Bye.